morning mga kasikad. Ari kami subong ga-prepare sang amon mga bikes kay ma-join kami sa 122nd Cry of Santa Barbara and 20th Kahilwayan Festival. Ini siya isa ka fun ride na theme panakayon sang mga baganihan. So, 4:30 pa lang, ari na kami diri para nga magbantay sa amon nga mga truck na salakyan pakadto sa Santa Barbara. So, kami mga girls, tatlo man lang kami, masakay lang kami sa truck. Kaya daw medyo malayo pa di sa amon ang Santa Barbara. Sa Lone Star, pato sa Health Essential. So, group yourself in naman Japon by 3. Doon maglilibat. Latang nila ako daw sa unan. Grabe, first pa ka mo ba? Bakod sila ba? Una ba? Ina pa kami una pa kami.
Paskog ba? Okay, basta ko sa ano. Hina pa kami. Ha? Hina pa kami. Pwede magpapumaw? Tapos pa kami. Kami kanya nga na unabot. Ano ka? Pagpangon ako ginagalo kung talutak. Namin ito jump lagi natin, no? Ha? Namin ito jump lagi natin sa mga patang pinaw, tayo no? Oo. Sana all. Ay, yun na. Practice na. Hari sila sa likod dito. Kamu sa tupa. Huwag ka mo makakita ba? Why? Sabi ko bata pala sa... Ato kami sa bulit-duli. Mga kahon. Sino malit sa prayer? Hindi, Genevieve. Ay, hindi na ako, nakbalo. Wala ko tayo sa ay, dito si, ano? Iko boy! Boy!